good evening! Welcome back to my channel! Para sa ating video for today ay magluluto tayo ng pansit kabagan. At itong ating mga ingredients, repolyo, carrots, flat beans, onions and garlic, karne, pansit, karahay, itlog pugo, water, pimienta, soy sauce, oyster sauce, olive oil, at saka yung ating pork broth. Let's start cooking! Maglagay lang tayo ng olive oil sa ating kawali. Pag mainit na, igisa natin yung ating bawang at saka yung sibuyas. Pag golden brown na, ilalagay na natin yung ating karne. Igisa lang natin ng konti kasi luto naman na yung ating karne. Lagyan na natin ng tubig. At saka yung ating pork broth. Ulo na, lagyan natin ng oyster sauce. At saka soy sauce. Ilagay na rin natin yung ating pansit. Hayaan lang natin kumulo at malutong ating pansit. Tapos saka natin ilagay yung ating mga gulay. After mga 10 minutes, lagyan na natin ng paminta at ilagay na natin yung ating mga gulay. Pag luto na yung ating gulay, pwede na nating ilagay yung ating karahay at yung itlog pugo. Lagyan natin ng konting karahay at boiled egg. Yung iba, i-toppings natin mamaya. Ayan, luto na ang ating pansit kabagan. Ready to serve. Ayan, tikiman time. Thank you so much for watching. Till my next video, please don't forget to like and subscribe. God bless.